Hello, magandang hapon po sa lahat. Gabi na pala. Alas 6 na ngayon eh. It's 6 o'clock in the evening here, but look at the sun. The sun is still up. Pero padulong na siya, sunset. Punta kami ng church. Again, it's Wednesday. Katulad last week. Adoration time. Hinihintay ko lang si Mrs. kasi naka dress lang. Kung sabi ko lagay ka ng yung jacket kasi malamig ang hangin, lalo na gabi na ngayon. Matatapos yung adoration, mag-start ng 6:30, matatapos ng 7:30, so medyo matagalan. So mag-walking lang kami kasi hindi naman gano'ng kalayo yung church. Sinabi ko na sa mga previous vlogs ko, just 15 minutes away, normal walk lang. Maswerte kami dito kasi malapit lang kami sa church. Yun ang napakaganda ba sa lugar na to, kasi bago lang yung church, pero before na construct yung church, nasa gym lang kami, nasa school. Ngayon sa awa ng Diyos, nabuo rin yung dream ni Father Ben na magkaroon ng church. Newly Banksia Grove nga na church dito. Tingnan niyo si Mrs. ano ngayon guys, pakita ko lang sa inyo. Naka-schedule na kasi yung yung bulk, pag-pick up ng mga bulk. So huwag kayong magtataka kung maraming mga things or toys sa labas, kasi ito yung schedule namin is October 9 pa, pero maaga silang nagpalabas ng mga gamit nila, hindi na nila gagamitin. Yung iba mabot pa pa, okay pa naman yung mga ibang gamit, kaso lang siguro may bago sila, nag-upgrade sila ng mga things nila, like sala set, like dining set. Gamit pa ito sa atin, magagamit pa ito maaga lang silang nagpalabas, pero actually October 9 pa yung schedule ng complete na pick up sa the whole suburb. I hope nakita nyo. Dyan lang. Hindi ko ganaan dyan ka. Kanang medyo madilim, mas kuhan din rin. Komportable ko din rin. Madlo ko nga eh. Nani abat dito. Baka may abat. Alam mo ba yung takot ako pag abat. Ano yung abat sa Tagalog? Aswang. May aswang. Sabi ko kuya, first time namin pumunta dito, that was 2015 yata. Sinabi ko kay Ayan na meron bang abat dito na aswang. Okay lang naman siguro yung pag may aswang dito kuya. Sabi niya, bakit pa? Ang gandang pagpakinggan kasi English speaking yung aswang. I'm gonna kill you. I'm gonna eat you. Yung sa atin, patyon tika, kitkiton tika. Dito English speaking man, okay lang. Walang ulan ngayon. Kaya naglalakad lang kami papuntang church. Kita nyo sa buko, tumatayo dahil sa hangin. Ito maganda sa kanila kasi hindi ka maproblemang mag-dispose. Kaso lang, once a year lang. Ang hinanap ko dito yung yung blower na gumagana pa. Huwag kayong magtaka kung palagi ako nakaganon. Ganon. Kasi yung isang may
Yung sa maliit pa ko, yung bata pa ko, yung mama ko, loma. Yung wala kasing cotton buds nung araw na yun. Kasi maliit pa ko, saan pa ganun kauso yun. Mahal pa siguro kung meron ba. Pinagamitan ng palito ng pusporo. Tapos, inano sa tinga. Ay, pasok. Ngayon, ano nangyari, nasubraan ng pwersa. Parang natusok yung tinga, yung looban ng eardrum ko. Kaya nag-infection. So, ang nangyari, hindi pa nalaman sa doktor kasi paggabi na yon, hindi ako makatulog kasi grabe yung sakit ng tinga ko. Parang na-infection nga. So, medyo masakit na. So, kinaumagahan, pumunta kami ng doktor. Sabi ng doktor, may damage yung eardrum. Dahil nung sa palito. So, mula noon, hindi na gumagamit ng palito si mama. Yun nga. Yun ang problema. Kaya until now, ganun pa rin. Gaganon lang ako para mag-normal yung sa eardrum ko dito. So, palagi ako nakaganon. Ganon, kuminsan ganon. Para hindi lata ba? Ganon. Kasi siya, parang mag-loosen siya dito. So pag kinaganon ko, mawala yung niya, babalik sa normal. Lalo na pag malamig ang panahon, yan, umaandar yan. Grabe yung parang yung marinig mo yung ng hangin, parang maingay sa tinga. Lalo na may may sipon ka, ganoon. Grabe ang pakiramdam mo. Yun ang story na yun. So until now, wala nang remedy. So nakasanayan ko ng ganito ng nose ko. Siya nga pala, shout out kay John Paul. May John Paul akong kaibigan sa Cebu. Meron ding John Paul from Manila. Sabi niya, shout out sa next vlog mo, kuya. For sure. Hello, John. Kumusta kayo dyan? Pasensya na sa mga previous vlogs ko. Medyo Cebuano tayo. Nag-request si Steve na pwede ba lang Tagalogin ko na. Well, okay naman. Wala namang problema. Nakaintindi naman yung mga Cebuano sa salitang Tagalog. So, kumusta kayo dyan? JP, I hope nasa mabuting kalagayan kayo dyan. Hindi ko alam kung single ka pa or married ka na. Tatanong ko kay Steve. Ito yung kasing edad ni Ayan yata or younger pa ni Ayan. Mas younger pa yata ito ni Ayan. O kasing edad lang sila. Parang anak ko na rin ba? Mahinga yung yung ipon. Langgam kasi sa sa Cebuano. Kaya mga parot pala. Yan tumadapo sa kahoy. Mga parot. Masyadong maingay. Plano kasi akong mag-feed ng ibon. Sabi ni Vivian, wag. Kasi dudumi yung lugar natin at pagkatapos delikado pa sa mga bata. Yung magpie kasi grabe yung magpie at saka yung maitim. May time sila lalo na mag-breeding sila. Yung season nila kasi yung breeding season nila, pag dumadaan ka sa kanilang lugar, kung nasa ibabaw ng kahoy, taas ng kahoy, kasi nagingitlog ganon, a-attack siya sa iyo, attack, delikado sa mata kasi sila pag breeding season nila, sila mabangis. Malapit na kami sa simbahan. Hindi maingay yung misis ko ngayon.
Anong nangyari, love? Ha? Ay, yung pinaka- Si hi na lang, love. Hi. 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 Murag daga akong asawa. Sabi ko maglakad lang tayo para ano, para tayong magkasintahan ba. Ha? Holding hands. Ha? Holding hands. Oh. Wait, if there's no cars coming. Abby, on the side. Na mga bata. Apa man yung manguli sa ila? Dua pa yung alas 6 na ba, no? Alas 6 pasado, no? Naglalaro pa yung mga bata. Oh. So, ito yung school, oh. Malapit na kami sa church. Sa kabila nito, church na. Pero iikot pa kami kasi yung gate, ang naka-open lang yung sa kabilang daan. The next road, facing sa other side. So, exercise talaga. Ganda yung ground nila dito sa kabila. Yung school nila, yung primary school, yung public school nila. Ay, ito yung kindergarten enrollments. Tingnan nyo ha, si Riley nandyan. Model. Ha? Ah, yan. It's Riley. That's Riley. Ang ako namin. Model yan. Model sa school. Kuan nila. Kita mo na? Pag ano ito, parang forever na yata kasi walang date eh. Siguro papalitan nila pag ano, medyo luma na. Iba naman yung mukha. Sikat si Riley. Lupig. Lupig si Lolo. Lolo John. Shoutout pala kay ano, si Fred Kabatingan. Basta Kap. Mingaw na kunin mo, Kap. Sino pa? Yung mga UFO members. Happy birthday to Matsurita. Birthday pala niya ngayon. So happy birthday, Mads. Rita Navares. Saka yung si Mads Allen o si Paring Joel. Kumusta, pre? Huwag kang magpadala sa sakit, pre. Ilakad mo lang yan. Pray lang tayo. Just pray para makapasyal ka na rin. Kasama si Mads Allen. Kasi si Mads Allen, ito yung secretary namin sa UFO. Kasi yung UFO namin is United Friends Original. Nagna si Colonel Loloy Llover. Colonel, may Kaluha. Kumusta? Gwapo pa rin si Kaluha ko. Si Colonel. Nasa Camotes Island na yata. Medyo maaga pa kami kasi ano pa. Mga ang oras na ba? 6:25. Tamang-tama pagdating namin sa harapan. Kasi iikot pa kami pag-start na. The last time na adoration, parang kasi nandun si Father sa may bandang likuran. Nag-ano pa siya, nag-count pala siya kung sino ilan yung taong nandun until natapos yung yung adoration. Sabi niya nasa ilan yun niya, 20 plus 29 yata. Nagdoble daw yung sa Sunday kasi nilipat niya Wednesday. So last Wednesday nagdoble daw yung attendance. So na masaya siya sa sa resulta na inilipat niya na Wednesday evening. Ito yung likod nasa likuran
Medyo malamig yung hangin. Gabi na kasi. Lalo itong ano, lalamig. It will drop to ano yung temperature from 17 to 16 to 14 gano'n. Malamig ang simoy ng hangin. Signan na ron siya. Para bang what? Signan na niya rin. Signan na siya bansa na naan sa may sandalyo. Last year, wak mo to. Ah, yes. Baka this time, this December, Last year, meron na to, kaming ano, simbang gabi kasi last year, parang maraming umuwi. Madaming umuwi na mga Pinoy. Kasi Pinoy yung nag-umpisa dito eh. So, now, maybe this is the first time in the church, nasa new church, magsimbang gabi kami. Sana nga, sana may simbang gabi. Pero ang simbang gabi nila katulad dito kasi summer eh. So alas 9, alas 8 sa kanila ano pa? man, 7 man, sayo na. Simbang gabi 7 o'clock matapos 8 o'clock. Pili sa 6, mahumot 7. Hayag pa. So meaning pag summer mataas yung araw. So matagal siyang ano lulubog. Tagal yung sunset niya. At hindi na malamig. Sayang no. Sana malamig. Ganito ang panahon. Hindi na kasi mainit summer eh. December dito summer. December, January, February, March. 4 na buwan. Then April, start na yung ano, hangin na medyo malamig-lamig. So nandito na kami sa loob guys, sa labas ng sa front ng church. So dito lang, hanggang dito na lang tayo. Bye-bye sa next vlog. See you. Bye-bye. Bye-bye. God bless.